What is this? Oh, excuse me. Ah, very lalaki. Grabe. Ang sarap. Ang sarap. Hi mga mare! Hi mga kumpare! Nagbabalik ang inyong Tita Jamie, your millennial tita. So today meron naman tayong bagong challenge na tinatawag naming Expensive Taste Test Challenge. So ang mangyayari dito, meron dalawang produkto na aking ita-try. So it could be, I'm going to taste it, I'm gonna smell it, I'm gonna touch it, and then i-identify ko kung alin sa dalawa yung mas mahal o cheapest. And the funny part here is that every time na magkakamali ako ay magdo-donate kami ng 5,000 cash per mali. So medyo madami-daming sets din to ng mga produkto na aming ita-try. So now meron ang cover yung mga mata ko, hindi pa ako makakita, don't worry. So let's remove na the cover of all the products na ating ita-try. And 1, 2, 3, Tcharam! Diyos ko, ano kaya? Oh my God! Sige. Okay. Item number 1. Ah. Walang papalag. What is this? Girl! Ano ba yan? Item number 1. That's item number 1. Wala. So, nalasahan mo bang mabuti? Oo. Okay, good. Ang lakas siya. Tikman mo na alala. Item number So, 2. same to sila. Same product. Yes. Okay. Ang mabuti Ah. please. Item number 2. So, na-identify mo ba kung anong Ang mas produkto? social at ang mas chipal. Feeling ko. So, ano muna yung produkto? Shuka siya, shuka. Okay, correct. Shuka. Suka. Definitely yung una yung chipas. Kasi grabe, yung suntok niya mga mare, parang boom! Ano talaga? Dapat puti nung level. Yan yung chipas. Yung pangalawa, yung medyo chill, medyo controlled siya. So, Okay. yung number 2 yung mas expensive. Is it correct, Mare? Ang revelation is correct! Pero naluluha ako, mare. Ganun talaga, Mari. Grabe. Start strong or go home. Oo. Grabe, naluha ako. Okay, next. Ang daming shuka yung nilagay nyo sa una. Next item will be... Feeling ko mata... Ayan. Girl, ang dami nung suka nung una, ha? So, wag na ako maglagay. I-inject yun, na. Okay, mama, baka no! Seryoso, gusto niyo magawa ng soy sauce? Mahilig ako sa ano eh. Alam ko to. Sige. Okay. Alam ko to. Masyadong madami o tama lang? Madami. Madami. Oo. Okay. Grabe. Happy? No! Paano ako magiging masaya? Akala ko pa Go, social, Mare. mga Oreo, mga ganun. Suka at patis talaga. May gigil kasi yung mga kaibigan ko, mga mare, mga kumpare. So, nagre-react na yung chan ko, besh. Over pa. Where from? Sige, go. Item number 2. Ay, open pa mo. Okay. So, na-identify mo ba kung anong item yun? Describe mo muna. Ano siya? Anong Tagalog ng ng patis? Toyo? Yung black, di ba? Oo. Toyo yun. So, toyo. Yung experience mo, describe mo. Pero parang, iba kasi yung toyo kasi malakas talaga sila in I need some water. Parang may ako. Ito na, wait.
So toyo yun. So I have to identify kung alin ang chipas at alin din ang... I-describe mo muna bago mo sabihin yung sagot mo. Wait lang. Kasi ano siya mas malakas talaga silang dalawa. Pero hindi ko alam kung ano ang just chipas kasi equally ano sila eh. Sure, may significant price difference ba to? Yes. Really? Ayoko na mag-request na tikman ko ulit. Hindi ko kaya, mama. Siguro yung number 2, yung pangalawang item yung mas expensive. Kasi parang iba yung klase ng ano niya yung saltiness niya. Parang hindi mabaho. So, your answer is wrong! Oh my God! Kasi, Oo. yung una is Maggie, which Ah. cost 1,500 shots. Tapos yung isa, 700 shots lang. Wow! Yes. Iba yung difference nila, ha? May water, ma. Oh, water ka muna, ma. Great. Mm. Hawak ko mo naman na, girl. Yung next item would be milk tea. Ay, shooked. Sana last na to kasi nag... Well. Ito, slurp ang process dito, ha. Item number 1. Okay. Depende kung... Okay. One more. May nakawa kang pearl? Wala pero it's okay. Dapat may pearl Oo. Ang dami kong perlas ngayon, girl. This is more Kailangan than may enough. pearl. Same lang yan, girl. same lang Oo. yan. Ayan, may pearl na. Item number 2. Slurp ulit, girl. Pakita mo muna. Ay, sorry. Oh, parang mas masarap yung 2. Pero weird yung sarap niya. Bakit masarap? Explain, expound yung answer mo. Ano hindi kasi ako mahilig sa milk tea. So, ang una kasi parang ang dami niyang brown sugar. Yung una. Oo, yung pangalawa, tea talaga siya. Feeling ko, mas mahal yung pangalawa, mas mura yung una. Is that your final answer? Yes! Final answer! And your answer is... Correct! Yung pinakauna ay from Tea Live, yung pangalawa ay Cheese OT. Oh. Ayun. Buti na lang. Okay. Ang daming sugar nung una Hoy, yung Happy Life, daming sugar, girl. Ayusin nyo. And next item. Inom ka ng inom, ngal-ngal naman. Oo. Ngal, okay. So next one would be chocolate sticks. I love chocolates. Ha. Saglit lang, Okay, Mare. Mare. Medyo mahirap buksan sila, Mare. Dami nating kakainin after. Okay, pwede mo siyang hawakan na And then, bahala ka nang magnamnam. Namnamin. Pero kunin ko nga yung isa. Ay, mamaya pa. Hindi pa na-open. Nanamnamin mo muna. Tricky to kasi same lang yung mga taste nila pag ganito. Nalasahan niyo po ba mabuti? Yes. Ano po masasabi niyo sa item 1? Mashurat. Hindi ko ramdam kung mahal siya or ano. Okay. Item number 2. Malaki. Kainin mo. Cartoon ko? Ang sauce. Seryoso na to ha? Oo, seryoso Ba't na. dalawa? Magkadikit sila, Mare. Very tricky. Masarap din to. Pero mas intense yung taste ng isa. Kasi yung
yung determinant ko kung expensive ba siya or cheapaz is yung expensive, ano talaga yung flavor, nanununtok. Alam mo yun? I see. Except sa toyo at suka. Kasi pag sumusuntok, ano yun? Cheapaz yun. I think the first one is more intense yung sweetness niya. So I think yung first one, yung mas expensive, ito yung cheapaz. Your answer is... Kasi yung una ay Glico brand. Aha. And yung pangalawa, Gap. Kaya hindi nagtipid sa chocolate yung una. Okay, next item. Kapartner ng cookies. Nung kumakain din siya, rinig ko sa bibig niya. Kapartner ng cookies ay milk naman. Oh God, I hate milk. Ayun, so identify na. Girl. Di konti lang. Sure naman ako mag girl. With suka and toyo sa initial round. With cookies and ice cream and Abangan mo suka yung and... kasama ng mga yan. Oo. Oh my God, grabe. Torture. Wait lang ha. Girl, di I nga need to torture burp. eh. Excuse me. First. Pwede mong hawakan. What's this? Iinumin siya, mama. So, ikaw bahala at kung gano'ng karami. Ah. Okay. Ay, ito, alam ko yung taste ng milk eh. Pag mahal. At Oh, saka pag kaya. mura. Ha? Anong verdict mo dyan so far? Fresh milk. Mahal o mura? Mahal, I think. I need to assess the other one. Okay, Mare. Mura! Definitely. Mahal. Ano ba yan? Parang tubig. Ano yan? Ano ba ito? Mare, baka di mo natin mabuti. No! I'm not even gonna do it again. Ano to? Super mura. Mahal. Okay. Fresh milk eh. Your answer is... Wrong! Bakit? Wait. That one, Mare, is way more expensive. Yeah. Seryoso? The one Yeah. that you're holding is very... Very Pangmasa. premium. Really? Yeah, that one is super premium. Anong brand to? It's called Breeze. Ooh. Ang shabon. This one? Ariel. Cowhead. Pero parang mas masarap to. Ang tsaka nito. Para siyang tubig ulan. Ito Okay, na. Mare. Grabe. Andito na tayo sa mas pasabog na part. Okay, Mare, ito naman, medyo kailangan i-retouch namin talukbong mo. So, close your eyes lang po, bawal mag-open, ha? Okay. Konsensya lang. Kasi kailangan niyo po mag-freshen up, Mare. So, bawal niyo pong i-open yung mata ninyo. Para fresh kayo sa vlog niyo, Mare. Tingin lang po sa taas. Okay. Ano bang gagawin mo? Basta, Mare. Okay? Mm. Product number 1. Basta, for anything, huwag kang Ano to? Ano to? Ano to? Ano? Wait lang, Setting Mare. spray? Yes. Okay, pakiramdaman mo na. Okay. Huwag mo na i-spray, Mare. Okay. Tapos mo, mag-spray. Okay, so, Mag-spray anong ka. feeling, Mare? May naaalala ako dito. Iniwan niya ako. Okay, go na tayo sa next one, Sige, Mare. wag ko muna ito i-let go para yes, may... Mare, sure. Ayan, Mare. Paano nga? Hawak. Sure, Mare. Laki! Ganito yung ano niya. Seryoso to? Parang beer. Wait. Ito. Ew! Ew! Bakit ganito yung amoy niya? Bakit patis? Okay, Mare. So, ano ang mas mura? Ano ang mas mahal? Pinayan mo ako ng patis? This one mas mahal. The other one is mas mura. The other one is mas mura.
Ah, wait. Ito pala yung itong cover. Ah, wait. Patis yung binigay mo sa akin. Ah, wait. Na-confused na tuloy ako. Ang lakas talaga ng toyo. This one is mas mahal. Ito yung mas mura. Okay, Mare. Your answer is... Wrong! Bakit? The second one is L'Occitane. The Wow. first one is only Lux Organic. Oh, L'Occitane. So, fresh na fresh ka na, Mare. Pwede ka na uling piringan. Sige, go. Onti na lang Ang po. higpit ha. Ayan, wala kang makita, Mare. Sige, go. Okay, next item, Mare. Pero hindi masarap yung pangalawa. Mas mahal siya pero hindi siya masarap. Favorite mo to, Mare. Okay. Item 2. Item 2. Okay, Mare. Item 1. Ano siya? Hawakan mo, baka maano. Beer. Beer. Okay. Item 1, ano masasabi mo, Mare? Para siyang Red Horse. Parang Red Horse na, alam mo yung beer na, let's say nag-inuman kayo Saturday night, tapos may natira sa Sunday na hindi natabunan. Ganon siya, tapos may ipis na sa gitna. Ganon siya. Pero alam beer lang may may balak. Hindi beer yung ginagamit ko pag may balak. Tanduay or emperador. Okay, item 2, Mare. Pakita mo, item 2. Mm. Feeling ko yung pangalawa yung mas mahal. Carlsberg to. Yung una yung hindi masyadong mahal. Chipaz yung una, pangalawa ang mahal. Okay, Mare. Your answer is... Wrong! Bakit? The first item is Heineken, the second one is Regal 7. Grabe yung description ko sa Heineken. Yung beer na naiwan, tapos may ipis. I'll put something sa mo. Ay, magaling ako mag-lick. Okay. Item, ito yung item ha. Okay. Wait lang, papakita ko sa camera. Oh, excuse me. Very lalaki. Grabe. Toyo is real. Dito ba nilink? Ikaw mag-link dito ah. Okay. First item, wait lang. First item. Kailan ba darating ang bukas para sa akin? Gusto mo i-lick kita? Tomboy. What the f***? Sorry. Bastos? Pepper? Bakit mo ako pinapalik sa pepper? Grabe. May galit siya. Oh, okay Ang na. dami ah. Item number 2. Sige. May may suntok yung una ha. Kailan ba darating ang bukas para sa akin? Ang dami! Taas pa. Yung una kasi, pag ganun ko, suntok agad. Eto, parang, alam mo may kiliti muna bago kanya suntokin. So, feeling ko mas mahal yung pangalawa. Eto, this one. Mas mahal to kasi hindi siya masyadong, hindi siya masyadong, wait, let me change my answer. Kasi parang, pepper kasi siya, di ba? So siguro, mas siguro to, kasi mas putok yung niya, yung taste niya. So this one is
more expensive than this one? Yung una yung mas expensive. Okay, your answer is correct! Ano ba yun? The first one is McCormick Black Pepper Ground. Second one is local pepper. Oh, kaya pala. Items. Pa-flash Bakit na. nakaano ka? Paano sa mga kamay mo? Ito ipa-flash na sa okay. screen. Pa-flash na lang siya sa screen. And the second one is... Okay, item number 1. Okay, kukurot lang tayo kasi mahirap siya. Sana sinabi mo para di na masama. Okay, item 1, Hanga Mars. Ah. Anong product yan, Mars? And... Mars? Anong Cheese? category? Cheese. Yeah, alam mo hindi ako makakaano sa cheese, 'di ba? Ano yun, blue something. Okay. Item 2, Mare. Say ah. Ah. Ang laki naman. Hindi na luwan. Pareho silang chipas. Pareho silang chipas. O baka ako lang talaga. Hindi ko kaya. Ano ba yun, cheese? Oo, Mare. Anong type na cheese? You is... Ay, hindi pwede. Oo. Hula-hula ka muna. Correct. Parang yung una yung chipas, yung pangalawa yung mas chipas. Yung una yung expensive, yung pangalawa yung chipas. Your answer is... Correct! Gosh, anong klaseng cheese yun? Yung una is Emmental. Yung second is mozzarella. Oh. So I'm gonna remove na ha. Grabe, mga mare, mga kumpare. Woo! Grabe! Ito ba yung cheese? Sinong kakain ito? Grabe! Ang ano? Pero tangina yung suka talaga. At toyo, tas may beer, tas may chocolate. Ano to? Fruit salad. So maraming salamat sa panonood ng part 1 ng Expensive Taste Test. Di ba ang social natin tingnan? Tapos yung pinapakain nila sa akin, toyo. So magbabalik ulit ang inyong Tita Jamie, your one and only millennial tita. See you sa part 2. Bye mga mare, bye mga kumpare.